bago tayong lecture, tuturo ko sa inyo kung paano mag-isolate ng fire alarm system. I-isolate natin yung zone 10, step by step tuturo ko sa inyo. So halika, puntahan natin. Good morning guys, ngayon tuturuan ko kayo paano mag-isolate ng fire alarm. So kasi ngayon may gagawin sila sa makina. So i-isolate natin, buksan natin to. Ayan. Ang isolate natin yung engine casing zone number 10. So ang una natin gagawin step by step is, una, check nyo muna yung parameters. Yan. Then makikita nyo rito if first, last, acknowledge, reset. Pagka may fire alarm, false alarm, i-acknowledge mo lang, then reset. Then after that, kung magte-test, ayan naman, nakikita nyo naman test, next, emergency, auto reset. Then ngayon mag-isolate tayo. Of course, pindutin nyo itong isolate. Yan, nakita nyo ito, SW false warning. Then tapos lalabas siya ng number yan, mag-print siya. So hahanap kayo ng number. So hahanap natin yung number 10. So pindutin nyo lang ito. Next, ayan yung 1, zone 1, zone 2, ayan yung zone 2, zone 3, yan, and so forth. 5, 6, zone 6, zone 7, zone 8, zone 9, zone 9, ayan, steering room, and zone 10, yan ang isolate natin, zone 10. Then after nyo ma-isolate yan, napindot nyo na yung gusto nyo i-isolate, number 10. Ito, yung number 10. So pindutin nyo ulit itong isolate. Yan, pak, yan. Makikita nyo siya, naka-green, naka-orange na siya. Ibig sabihin, isolated na itong engine casing, zone 10. So kung gusto nyo naman ibalik sa normal, pindutin nyo lang ulit to. So ngayon gagamitin siya, hindi muna natin pipindutin. After 30 minutes, magbabalik ulit siya sa normal. So bukas balikan natin pagkatapos nilang, o kaya mamaya balikan natin pagkatapos nilang gumamit ng sa area nito, kasi baka magwe-welding sila o whatever, hindi ko lang alam. Okay, sarado muna natin, no? Yan, fire alarm panel. Yan, okay. Bukas pa. Yan. Yan. Okay din ito. Ito naman yung panel board ng Hyper Local Pipe, Hyper Mist. Yan, nandito lahat. May GS fire pump, start, stop, fire and GS pump number 1. Yan. Yan, nandito siya lahat. Isolation valve. Yan, deck. Dito. Pati yung mga breathing apparatus. Ito yung tangke ng ano. Yan. Nandito lahat siya. Ito yung pangkarga ng oxygen. Pangkarga yan. Scuba. Para dito. Kakargahan yung tangke. Okay. Lalabas na tayo. Same time. May alarm box din dito. Yan. May telephone. May general call alarm. Buksan mo lang yan. Pihitin mo lang siya. Or fire call alarm. Wala siya CO2 room. Pag binuksan mo yan, medyo kailangan yan din bubuksan kasi baka mag-release yung button doon. Delikado. So far hanggang dito muna. Meron din pala akong nilagay dito ng manual. Ayan, para sa mga papalit sa akin. Yan. Ito yung ano ng CO2 diagram niya. Yan. Okay, maraming salamat. The next day, the next day, the next day. Ngayon partner, tapos na tayong gumamit sa sa engine casing zone 10 kasi sila gumamit sila ng incinerator. So tatanggalin na natin yung isolation niya. So nakikita niyo nagbi-blink pa rin. So ngayon tanggalin natin siya. Diba, ito yung natin, isolate natin, zone 10 engine casing. Yan. So simple lang naman. Pindutin lang natin to. Yan. Pindutin lang tong isolate. Nakita niyo 30.
After 30 minutes, mawawala to. Balikan natin siya. So ngayon guys, nasa 1 minute na lang siya. Hintayin natin. Kita niyo. Yan, kita nyo. Back to normal na siya. Makikita nyo, wala na yung naka-isolate natin. Wala na siya. Wala na yung zone 10 kung makita nyo. Yan. Sasarado na natin. Sarado na natin siya. Okay. Dito na lang. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na sa YouTube channel ko. Paki-like na rin at paki-share. Partner, maraming salamat sa inyo. Naituro ko sa inyo yung basic. Kahit pa paano, meron kayong knowledge kung paano mag-isolate ng fire alarm system. So hanggang sa muli, bago nga pala ang lahat, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na at paki-click na yung notification bell at pati paki-like na rin at paki-share na rin sa mga kaibigan natin. So maraming salamat ulit sa inyo.